Kamusta na? Welcome sa Panlasang Pinoy! At ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng Filipino Chicken Sopas. Ito yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisahan na natin ito. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At ilalagay na natin kaagad dito yung manok pagkakulo ng tubig. Tinanggalan lang natin ang balat itong gamit nating manok dito. Papakuluan natin ito ng 30 to 45 minutes hanggang sa lumambot. Pagkatapos ay ipaghihiwalay natin yung manok dito sa chicken stock o dun sa tubig na pinagpakuluan natin. Yung manok isi-shred natin o hihimay natin. Pagkatapos yung chicken stock isi-save natin para mamaya. Ngayon naman, mag-gisa na tayo. Maglalagay lang tayo dito ng butter at papabayaan lang natin itong matunaw. At kapag natunaw na yung butter, ilalagay na natin yung ating yellow onion o yung sibuyas na hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ilagay na din natin kaagad dito yung celery. Pati na rin yung carrot. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ito at ituloy lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot na yung carrot. Ngayon naman ay ilalagay na natin dito yung manok na kaninang pinakuluan natin at hinimay na natin ito. Ito ngayon yung ating shredded na chicken. Isunod na rin natin dito ang paglagay ng ham. Gumagamit ako ng ham sa recipe na to nang sa ganun ay mas maging malasa itong ating chicken sopas. Pero pwede naman kayong hindi gumamit ng ham. Lulutuin lang natin ito ng mga 3 minuto. Sa puntong ito, maglalagay na tayo dito ng chicken stock. Ito yung tubig na ginamit natin kanina sa pagpapakulo ng manok. At dahil kailangan pa natin ng mas maraming liquid dito habang pinapanatili nating malasa itong ating sopas, naglalagay ako dito ng chicken broth. Papabayaan lang natin kumulo itong liquid at pagkatapos ay tatakpan na natin itong ating cooking pot. Ituloy lang natin ang pagluto ng 20 minutes. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay yung elbow macaroni. Ang gamit ko dito ay maliliit na elbow macaroni. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pagluto ng 15 minuto o 15 minutes. Makaraan ng 15 minuto ay ready na itong ating macaroni. Tandaan lang natin na habang niluluto natin yung macaroni, haluin lang natin ito once in a while nang sa ganun ay hindi ito dumikit dun sa ating cooking pot. Ngayon naman ay maglalagay na tayo dito ng gatas. Ang gamit ko dito ay isang malaking lata ng evaporada o yung tinatawag natin na evaporated milk. Pwede rin tayong gumamit ng fresh milk dito. At itong gatas na to pwedeng maging optional din. Kung ayaw ninyong may gatas sa sopas, pwedeng wag na din kayo maglagay ng gatas dito. Pabayaan lang natin itong kumulo. At ngayon ilalagay lang natin yung repolyo. Pwede kayong gumamit dito ng pechay bagyo o ng repolyo. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Ituloy lang natin ang pagluto dito ng mga 3 minuto pa.
Sa puntong ito, ready na tong ating sopas. Titimplahan na lang natin ito. Naglalagay lang ako dito ng ground black pepper at ng asin. Hahaluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na nahalo ng mabuti yung asin at yung ground black pepper dito. At ngayon, ready na tayo para ilipat ito sa isang bowl. At iserve na rin natin. Ang sarap talagang magsopas, lalo na kung malamig ang panahon. Maraming salamat ulit sa pag-nood nitong video. Sana may napulot na naman kayong bagong kaalaman tungkol sa pagluto ng sopas. Huwag niyong kalimutang i-like itong ating video. At kung gusto ninyong ma-notify kung meron tayong bagong video na in-upload, mag-subscribe lang kayo dito sa ating YouTube channel. Ito na ang ating Filipino Chicken Macaroni Sopas. Tara, kain na tayo!